Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-vlog, boss, idol, regular viewer, silent viewer at kasama na rin po lahat ng mga OFW. Ito po may gagawin po akong mini dump truck na Isuzu. Hard starting po siya sa tuwing umaga. So ang nakita ko pong problema dito ay battery na naman po. At saka heater plug, wala pong naka-wiring. Kinundin po. So kailangan ko pong mahibalik. So ito po, naglagay na po ako ng maglalagay po ako ng wire para ma-wiringan to papuntang loob ng sasakyan. At itong battery po may problema rin. So ang battery po, dati po kasi malaki yung size niya, lumiit po, pinaliit nila. So kaya isa po sa nagpapahirap din. Pagbago po walang problema, pero madali lang po siyang masira dahil kulang siya sa capacity. At saka itong dalawang butas po, may kahinaan na. So nire-recover ko nga po to. Ayan po kung napapansin nyo. Medyo umangat na nga po to. Ayan, umangat yung siya sa pinaka lower portion ng ayan, medyo bali pinapalitan ko po ng pure acid para umangat po yung reading nya. So ang gagawin lang po nito, tatanggalin po yung luma, papahigop, tapos itatapon. Yung purpose po nito para tumaas po yung reading kasi masyado pong mababa. So ibig sabihin po yung matabang na po yung tubig niya. Tatry lang po kung sakaling ma-recover pa. So pagmasdan na lang po to pag nag-charge yung yung makina, kakargahan yung battery, chichikin na lang po ulit kung nagbago ba. Kailangan po kasi umangat siya. Pumunta man lang siya sa lower position ng pula o kaya sa fair. Yan yung ganyan po na reading. Yan, kapag nag-reading po ng ganon, okay na rin po sana yan yung ganon.
So, itong mga heater plug, kailangan din po talaga na ma-wiringan to kasi kailangan po nga uminit yung combustion chamber niya. Sa bawat heater plug po kasi na to, mayroon siyang combustion chamber. Kailangan po ng painitin muna yung combustion chamber bago i-start yung makina para hindi po nahihirapan magpa-start. So madali po siyang sunugin yung air fuel ratio ng pumapasok po dito sa combustion chamber na to. So ang nangyari po kasi kinondem po ng may ibang nagkondem nito. Siguro po akala nila hindi hard starting. So ngayon po ay dumating yung problema na hard starting siya. Kailangan ko pong ilagay talaga to kasi yan naman po yung design nito. At pag nalagay ko po itong wiring na to, obserbahan na lang po namin kung nagbabago siya. At saka yung battery po, kailangan po rin na mag-improve yung hydrometer reading niya para mag-charge po ng maayos yung battery. So hanggang dito na lang po ang video kong ito. Kung nagustuhan nyo po, please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.